So, hi guys, good morning. Mag-unboxing tayo nitong bili kong hair dryer. So, ano lang siya, 108 lang siya sa Japan Homes. Panasonic hair dryer siya. Fast drying and easy styling daw. So, i-unboxing na natin to. With turbo dry for fasting drying. Set for easy styling. Then 2 adjustable wind switches for fast drying and easy styling. Okay. Pala siya guys. So, nabili siya ng 108. Ano siya? Sale sa Japan Homes. Hindi namin ng friend ko. So, let's see. Open naman ito. Ay! Let's see. So, ano siyang napili ko ay color white. So, ito yung warranty niya. Okay, warranty card. Okay naman siya. Handy. Super small. Meron siyang on and ito. 1 and 2. Panasonic safety mode. Tapos to model number EH-ND11. Pwede siya sa 220, 230 and 240. Bali made in Thailand siya guys. So mukhang maganda siya. And then dun sa charge, sa pinaka niya, ganito siya, 3. So kung dadalhin ko to sa Pinas, kailangan kong bumili ng adapter para magkasya siya, kasi bala kong iuwi to sa Pinas since magbabakasyon ako. So ayan, ating i-try kung maganda nga ba talaga, kung gaano siya kalakas. Sabi kasi ng friend ko, matagal daw makatuyo kasi nga maliit lang. So pero ang haba ng niya, ang haba niya, tapos ang gaang, ganda rin talaga siya. Handy, super handy niya. Pwede sa mga babies, sa mga ate, mga student. So, ating i-try. Try natin. Sinaksak ko siya dito sa level 1. Ganda naman. Malakas. Ganda siya guys. Pang handy siya to. Tapos ang gaang niya, super gaang. Galing. So feeling ko naman magtatagal to sa akin kasi hindi naman ako masyadong magamit ng ganito. Bumili lang talaga ako kasi nga sale siya, tsaka magagamit talaga ng anak ko sa Pinas at maaga yung pasok niya. Kaya ito, sa mga gustong bumili, sale pa po sila sa Japan Homes. Murang-mura lang guys, sobrang sulit.